And ito yung sa likod niya. Hi, this is Tech Dad and welcome to my channel. Hello again mga ka-tech dudes and tech dudettes, welcome again to my channel. So for today's video, magpapalit tayo ng condenser fan motor. So yung motor kasi na nandito is hindi na gaano gumagana. So yun nandyan. Intermittent siya, no? So medyo minsan gumagana siya, minsan hindi, and minsan mahina talaga. So ang gagawin natin ngayon is magpapalit tayo ng yung motor lang kasi medyo mahal ng konti yung yung buong assembly. Pero kung may budget naman kayo, mas maganda palitan nyo na ng buo para mas madaling ikabit and ibalik para hindi ganong komplikado. So yun yung gagawin natin ngayon. Bali may nabili tayong motor niya. So ito na yun, kadarating lang. So for about 700 plus pesos meron na tayong motor dun sa condenser fan natin, no? So ito siya, ito ano lang to, no? Parang replacement lang. I'm not sure kung Denso talaga to. So ito yung part number niya. So for around 700 plus pesos meron na kayong condenser motor. So kaya ako napag-isipan na condenser motor yung problem kasi minsan talaga hindi siya gumagana and kailangan pukpukin yung sa loob nung sa condenser natin, no? And pag ginagawa ko yun, minsan gumagana, minsan hindi. And mahina na rin kasi yung ikot, kaya mas minabuti ko ng palitan na lang yung motor niya. So open lang natin to. Bali upon checking, pareho naman yung sukat niya. Medyo magkaiba lang yung number. Ayan. Pero parehong-pareho naman siya. Pati yung ito, yung socket niya, pareho lang din naman. So I think pareho naman to. And nakalagay naman din sa description is for Honda CR-V Gen 2 or 2002 to 2006. So ito yung tsura niya. Ito yung parang pinakamotor niya. Ayan, may ikot to. Ayan. So yan yung pinaka-itsura niya. Bali, bago natin ikabit yun, kailangan muna natin tanggalin yung cover na to. So tatanggalin nyo lang naman yung mga clip na yan. Tatanggalin to. Ang pagtanggalin nga nito, ang ginagamit ko lang is itong flat screwdriver. Ipitin ko lang siyang ganyan, iaangat, and then tataas lang natin to. So yun, tanggal na siya. And once natanggal nyo na yung mga clips, ayan, wala na siya, wala na lahat yan. Ito na lang. So this is 10mm, so gagamit lang tayo ng ratchet. Slide lang natin to, and then tanggal na siya. So ganun din dito, iangat na lang naman to eh. Ayan. Ang tatanggalin naman natin is yung nasa gilid nito. So magkabilang gilid yan, pero ito lang itatanggalin natin, or kung kaya nyo, luluwagan nyo lang to. So pag naluwagan na to, pwede nyong igilid lang to para may labas natin to, para may squeeze natin tong condenser fan motor natin, or yung condenser fan natin. And ito naman, tatanggalin natin tong tornilyo na to, gigilid natin siya rito para medyo maluwag. So ito, tatanggalin din to, saka ito rin sa gilid nito, or kahit ito na lang pala, tapos igigilid na lang natin to. Lahat pala ng tornilyo ng mga nandito, yung mga tatanggalin natin, yan, hindi sa gilid, pati itong mga to, pati sa gilid, is puro 10mm.
Medyo tricky lang dito kaya yan. Kinamay na natin. Baka mahulog. Bali natanggal ko na yun dito. So gigilid lang natin to. Then tatanggalin natin tong hose na to. So and natanggal na rin natin yun nandito. So puro 10mm yan. Yun dito naman, ito lang muna tinanggal ko. And hindi ko muna tinanggal to. Titignan natin kung magkakasya yung condenser fan natin na ilulusot lang natin dito. I-squeeze lang natin. So ayan, natanggal ko na tong hose na galing dito. Gigilid lang natin siya. Ipit lang natin siya dun. And make sure lang na tanggalin yung pinaka-wire niya para hatakin na lang natin siya rito. Tinanggal ko na rin pala yung tornilyo rito saka dito. And hinayaan ko muna yun doon na nakakabit. Titignan natin kung malulusot natin. Ito medyo halfway na siya. So hatakin na lang natin siya. So ayan, I think yung carbon nito is yung problem. Ayan. Pero pag nag-engage kasi talaga to, hindi na siya ganun kalakas. Pero gumagana pa naman paminsan-minsan. And minsan hindi talaga. So intermittent siya. So I decided na lang na palitan yung pinaka motor niya. Bali ito yung ipapalit natin and ito yung luma. So same na same naman siya. Saktong-sakto naman yan. Ayan. So parehong-pareho naman. Pati yung sakit niya. Advice lang, make sure lang na walang sasabit ng mga wires pag hinatak niyo yung fan dito. Kasi medyo masikip talaga. So ito niluwagan ko lang to. Saka hinatak ko lang to. So pag hinatak nyo itong radiator na to, inangat nyo konti ito, kakasya naman siya pero pilitan. Dito naman kailangan natin tanggalin tong tatlong Phillips screw na ito. And another tornilyo para matanggal yung pinaka motor nya. Medyo nilinisan ko na rin siya ng soap and water. So yan yung pinalabasan. Ito na siya. So perfect fit naman. So saktong-sakto siya rito sa housing niya. And pati dun sa mga tornilyuhan niya. Ito na yung pinalit natin. Yan yung ikot niya. Ayan. And ito yung sa likod niya. So isasalpak na lang natin. Ganun din naman kung paano natin tinanggal. Ganun din natin ibabalik. So bali pa ganyan siya. So dyan yung makina. Yan yung nakaharap dito. So bali yan yung guide niya. Yan. And yung nandun. Lulusot lang natin. Ibalik na natin pati yung mga wirings niya. So hindi naman siya protruding dun sa radiator natin. So yan, malakas yan.
And kaya lang naman tayo nagpalit ng condenser fan motor kasi nga minsan pag nasa traffic tayo, humihina yung aircon niya, no? So isang sign yun na palitin na yung condenser motor nyo or mahina na talaga yung fan. So possible palitin talaga yung motor natin. And minsan minomonitor ko yung temperature. Yung temperature kasi umaabot siya ng 100 plus, no? So medyo nagtataka na ako ron, kaya mas maganda na pinalitan ko na rin talaga yung motor ng condenser fan kaysa mag-overheat pa tayo. So yun lang, no? So if you like this video, please click like, subscribe, and hit the notification bell para sa mga next DIYs na gagawin natin dito sa CRV na to. Thank you and God bless!